Nagsagawa po ang Department of Science and Technology or DOST Ilocos Region ng community-based assessment sa mga barangay ng San Jose at Salvacion, Santo Tomas, Pangasinan. Ayon sa tanggapan, hakbang ito upang ihanda ang bayan bilang ika-10 LGU beneficiary ng Community Empowerment through Science and Technology Program sa lalawigan ng Pangasinan. Dagdag dito, magsisilbing batayan ang resulta sa pagsasagawa ng intervention ng CEST at sa pagtugon ng pangangailangan ng bawat barangay. Sa naturang aktibidad, umabot sa 42 key informants ang lumahok sa focus group discussion bilang ang mga barangay officials at kabilang dito ang health workers, educators at community representatives na nagbahagi ng kanilang mga obserbasyon. Kapag tuluyang nailunsad ang nasabing programa, dadagdag ang Santo Tomas sa mga bayan tulad ng ilang barangay sa Lagupan City, Bolinao, Mapandan, Aguilar at Bani. Ang Community Empowerment through Science and Technology ay isang programa na naglalayong mapagaan ang kahirapan sa pagbibigay ng karampatang interbensyon na may kinalaman sa agham at teknolohiya na tutugon sa pangangailangan ng kalusugan, tubig, literasiya, kabuhayan at kalikasan. IFM News. IFM News. IFM News.